Human sa barangay Marang-Marang nga layo sa mainland sa Basilan, kidala na sab sa mga sundalo sa 14th Special Forces Company, LGU, Health Office ug partner agencies ang serbisyo para sa panglawas sa katawhan. Ning higayuna, ang Barangay Boton sa Haji Muhammad Adjul sa Basilan ang benepisyaryo sa libreng check-up, tambal, haircut, tuli, dental, blood chem, pagpanghatag og food packs, feeding sa mga bata ug uban pa. Para ma-honor yung 17th founding anniversary ng Haji Muhammad Adjul. And then, nagdala tayo ng tulong or serbisyong medikal para sa ating mga kababayan dito sa Haji Muhammad Adjul. So, itong activity ito, nagpapakita na yung mga sundalo ngayon is hindi lang more on jungle operation, combat operations, hindi pinapakita ng activity na ito na united yung ating mga government forces. Importante ang medical mission karon kay ginalantaw sab sa mga doktor ang serbisyo sa panglawas sa mga bata kung bastante ba ang nutrisyon nga ilang ginakaon o ginatumar nga bitamina. Kulang sila sa healthcare delivery system kaya nandito yung buong team ng BGH kasama yung mga ibang stakeholder para maghatid ng serbisyo medikal kasi yung mga tao dito, lalo na yung mga bata, yung mga malnourished na bata, para mapunan yung mga nutrition nila. Kagaya nagkanda kami ng feeding program. Saka yung sa mga maraming mga nakakatanda na kailangan nila ng mga medical attention, yung mga maintenance nila monthly. Kaya nandito yung mga gamot na dinala namin. Together dun yung mga check sa mga dugo nila kung normal pa ba o kailangan na yung further evaluation para sa mga maintenance nila monthly. Natulong ang medical mission sa pagsaulog sa ika-17th founding anniversary sa Haji Muhammad Adjul Municipality. Busa, nagtinabangay sab ang mga residente, sundalo, PNP, Coast Guard, LGU, ug mga health officials sa clean-up drive ug nananom usab sila og mangrove. Nandito rin kami para mag-participate sa coastal clean-up drive at sa mango tree planting as part of the 17th founding anniversary ng municipality of Haji Muhammad Adjul. Nang hinaot ang mga residente sa lugar nga himuong regular ang aktibidad kay ang Barangay Boton na himutang sa hilit nga lugar ug layo sa mainland sa Basilan Province. Sherry May Gonzalez, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.